Habang nakaupo siya sa isang malaking bato sa gilid ng ilog, biglang napalingon ang bata sa gulat nang may lumitaw mula sa gitna ng tubig. Isa pala iyong buwaya at dahan-dahan itong lumalangoy papalapit. Anong kailangan mo sa akin? Tanong ni Timo. May halong takot sa boses niya. Nagulat si Timo nang biglang magsalita ang buwaya. Hindi niya akalaing marunong itong magsalita at higit sa lahat gusto pala nitong makipagkaibigan sa kanya. Huwag kang matakot, sabi ng buwaya. Ako si Kulok. Hindi ako nananakit, gusto lang kitang makilala. Matagal na akong nag-iisa sa ilog at sana pwede tayong maging magkaibigan. Napangiti si Timo sa tuwa. Hindi niya akalaing ang isang buwaya tulad ni Kulok ay nais palang makipagkaibigan sa kanya. Mula noon, naging matalik na magkaibigan sina Temo at Kulok. Halos araw-araw silang nagkikita sa ilog. Isinasakay ni Kulok si Temo sa kanyang likod at pinapasyal sa paligid ng ilog. Tuwang-tuwa si Temo sa mga nakikita niya sa paligid. Mga punong sumasayaw sa hangin, mga ibong nagliliparan sa itaas, at makukulay na isdang lumalangoy sa malinaw na tubig. Pagkatapos ng masayang araw sa ilog, masiglang umuwi si Temo sakay sa likod ni Kulok. Habang papalapit sila sa kubo, nakita sila ng kanyang lola na nasa may pintuan, hawak ang sandok. Napahinto ang lola sa paglalakad at napakunot ang noo nang mapansin ang buwayang kasama ni Temo. Hindi siya nagsalita agad pero bakas sa kanyang mukha ang pagtataka at pag-aalala. Lola, huwag po kayong mag-alala, sabi ni Temo. Kaibigan ko po siya, si Kulok. Mabait po siya at tinulungan niya ako sa ilog. At dahil doon, nawala ang takot sa mukha ng lola at napalitan ito ng saya. Nakita niya sa mga mata ni Temo ang tiwala at tuwa at unti-unting lumambot ang kanyang damdamin